Antima, Edel. Wala kay Jobel, no? Galing si Yapo, so na si Jobel. Ortiz, masarap yung mga ano mo. Nakalamay, kutsinta. Kung gusto nyong bumili, punta lang kayo sa palengke, no, sa Magalang. Harap ng tindahan nyo. No. A few moments later. Magandang umaga po sa ating lahat. Kumusta po kayo? Salamat po sa panonood, pagsuporta sa YouTube channel ko. For today's vlog, maaga tayo ulit gumising para bumili ng gatas ng kalabaw at saka pandesal. Gusto ni nanay, no? Gatas ng kalabaw at saka pandesal. Bibilan natin siya, no? Shoutout nga pala kina Robert tsaka kay Jobert, no? Yung nasiraan kahapon sa tip ko. Nakilala natin kila Boss Sunny. Galing tayong Mabalacat kahapon, pinasyalan natin si Boss Sunny. So sinakay natin sila, no? Inatid natin sa tip ko. Shoutout sa inyo, no? Pasensya na, na-delete ko yung video, no? Sa susunod, gawa na lang tayo ng video, no? Ingat po kayo. So hanggang mamaya na lang po ulit, no? See you po mamaya. Ang sarap ini. So ito yung harapan ni Madero. So yung tubig medyo malaki. Diretso pa rin ng ulan, no, mga kababayan ko. Dapat nang malaman nyo, bilib ako sa kulay ko. Ako ay Pilipino. Okay. Auntie Madir. Ba? Ringin, bakit niya po? Mag-sigil-sigil yun. Ma! Ha? Oh. Ba, papa. Ay na, ano yun? Kayan mo na yung kaya, nanangang sta. Magsigil yun naman dali. Ma! Ba? Bumili na ako ng gatas ng kalabaw. Tsaka pandesal. Kape na tayo, kape. Ba? Tulog pa siya. Himala. No, Bon? Himala. Dati ganyan nagigising. Kuya Toneto, yung bibi natin. Tumabala dito. Kailan natin lulutuin to? Say hi, Bon. Say hi. Kabalens Vlog. Oh, hindi ka umimik. Say hi, Ka. Hello! Kabalens Vlog. Kabalens Vlog. Brag. Yan, brag. Lalo. Alibo, punta pa kang alasal. Wow, siyempre kailangan magantakin. Nandito tayo kay Madir, no? Magkakape tayo. Ma! Say hi! Hi. Oh, sarap yata lang tulog mo. Gising lang po. Kagigising lang. Pinanood mo na yung vlog natin kahapon. Oo. Anong masasabi mo? Maganda. Kamukha mo maganda, siyempre. Oo. Okay ka na. Gising po. Oh. Okay na po ako. Anong pangalan ng YouTube channel natin? Kabalens Vlog. Kabalens Vlog. Okay. Ikaw kagigising ko, hindi pa man ako. Oo, alam ko yan. Hindi, siyempre. Uy! Ang daming binili ni Apple. Ako, pandesal tsaka gatas. Nasaan yung gatas?
So, ito po yung tanghalian namin, no? Sinigang. Wow, magsisigang kami ngayon. Wow. Gusto raw ni Mother Dear, sigang. Malabo, no? Para makita nila. Wow, oh! Dami. Ito ang favorite ni Mother. Pandesal, suman, gatas. Mau! Pakulo muna natin yung gatas ng kalabaw. Mas maganda, nakulo daw. Pero sumisra rin. Basta si Mother, pag binilang mo siya ng gatas, dapat may pandesal. Kung hindi, Ay, ito, mapapalo ka masarap, sa oh. kanya. Oh, Di naman. hindi naman. Joke lang. Oh. Mainit pa, mainit. Mainit to. Yung ano pa, painit mo na. Kakapit tayo. Sandali, buksan ko muna yung ano. Ay, hindi pa mabukas. Huwag kaya yung cellphone ko. No rin. Saan? Choose again? Hindi ko alam. Tignan mo sa sakyan. Oh, ito yung susi. Oh. Tawagan mo na. Ano ba talaga ma? Buksan mo yung pinto, tawagan mo siya pumasak. Say hi! Nabuksan na yun, no? Ah, buksan na. Wala yun. Oh, Gina Pig, how are you? How are you, Gina Pig? Buntis to, Bon, buntis. Buntis siya, buntis. Wow, buntis siya. Uy! Hindi, buntis yan. Buntis yan. Oo, mga anak na yan. Malapit na. Hello, Gina Pig. Ganda oh. Iba-ibang kulay. Yun oh. Yun oh. Oh. Talaga po ng mga anak ko to. Yun oh. Ganda oh. Wow. Ganda ng Gina Pig na Bon. O yung rabbit ng anak ko. Rabbit. Ah, may rabbit kami dito. Dito mo lang makikita sa bahay ni nanay. Ha? Oo. Ang dumi na niya kasi lagi siya sa ano, sa lupa, oh. Pero ang bait na mga to, tingnan mo, oh. Oh, hindi sila mailap. Oh. Parang nasa Manila suka, kila nanay. May Gina Pig, may rabbit. So patuloy pa rin ang ulan guys, no? Mag-ingat po kayo. Lalo na yung nasa Ilocos, no? Mga pinsan ni Mrs. Mag-ingat po kayo. So ito ang maganda rito. Ito ang gusto kong tinitignan. Ang lalaki. Bayabas. Oh. Ang lalaki ng bayabas ni Madir, oh. Wow. Ang daming bunga. Ang daming bunga. Nasaan? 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 Oh, yun! Nandito pa yung dalawa. Hindi ko napansin. Oh. Kay lips siya. Ha? Lips. Nagkasawa to? Kinakain nila yung lips, no? So, ito po yung mga ngalaga ng mga anak ko. Ito light Hindi po brown, sila ito brown. Yeah. Hindi sila mailap. It's black. Marami po sila dahil lagi nasa ano, sa lupa, putik-putik. Puti. Oo. Kabalens? Black. Okay. Kabalens? Black. Okay. Brak! Black. Nasa Siden? Nasa Siden? Kuya. Wala pa. Mamaya, no? Wow. Dyan, ano dyan? Sa ano? Na? Nila kaming lininiking SM. Na ano? Dahil ang bracelet. Ang piyayo. Wow, wala pa. Isa pa! Kabalen? Black. Okay. Ba? Tingnan mo si mananay. Pagka may gatas tsaka tinapay yan, pandesal. Tuwang-tuwa na yan. A few moments later. Magandang umaga. Wala pa siya pungasak, no? Wala pa? Hindi pa masabi. Darating kaya? Darating kaya? Ay, darating. Tulog pa. Tulog pa. Diretso yung ulan, no?
sa Ilocos, lubog na rin. Maraming daming naapektuhan doon ma. Tsaka sa Baguio. Kawawa naman mga kababayan natin, no? Mag-ingat po tayo lagi, no? Yung kumpare ko, katext ko kahapon si paring Edwin. Pare, ingat pare. Nakita ko yung video niya ma. Ang taas ng tubig. Alam mo yung yung tulay papuntang Sa Ilocos. papuntang Bigan, naputol. Kaya tayo, Safe na tayo, no? safe na tayo. Salamat tayo, malaking sa Panginoon na tayo, hindi tayo lumulog dito. Kahit pa paano, safe tayo, no? Shoutout mo pala si Jay. Jay, magkamsang ka na nak. Ang aga-aga ng kuya mo, natutulog pa ako, pumunta na dito. So, siyempre, namimiss ko siya. Ayaw mo, namimiss kita? Hindi, hindi ako, kasi nagsimba kami kahapon. 27 years na, ay kagabi. Tama, kahapon. 27 na, 27 years na ang parokya. Dito, sa San Miguel. Mabuti paglabas namin, lumakas yung ulan, pag-uwi namin. Kaya, nagpapasalamat yung sa simbahan kahit umuulan, nagsimba yung mga tao. Maraming tao. Madaming tao. Nagsimba kami niya ako. Nakita mo pala sila doon, shoutout mo, sila Darang Baby daw. Oo. Shoutout mo sila, nanonood sila ng vlog natin. Well, nagkita kami, nagmano si Yapon. Sa kanila ako rin nagmano, initay namin sa labas ng simbahan kasi maraming tao. Shoutout mo sila. Sino mga nakita mo doon kahapon? Marami rin. Kumustahin mo na. Nagmano sa akin. Kumustahin Si mo. G, nakita niya ako, niyakap ako. Sino? Sabi niya pupunta dito si G. Nandun kahapon? Nagsimba Sino sila. kasama? Yung daw mga kabaryo nila. Sabi niya, ma, pasyala ko doon Si doon sa inyo Oo, papa. si Darang Plarig, nandun yata. Oo. Kumustahin mo sila? Shoutout sila. Friend, Ate Flaren, si Baby. Marami pati yung bata. Basta family. Oo, nagsimba sila. Nandun lang sila. Marami, hindi ko na alam yung iba. Nakalimutan ko na. Maraming tao. Punong yung simbahan. Buti kami nakapwesto pa Tama-tama, nag-uumpisa ng misa. Nasa labas pa yung pare. Sa labas ng misa. Sarap ng kape talaga, no? Sa umaga, kape. Gusto mo ba ka? Shoutout nga pala kay Jobel, no? Galing si Yapo, so na si Jobel. Ortiz. Masarap yung mga mo. Nakalamay. Kutsinta. Kung gusto nyo bumili, punta lang kayo sa palengke, no? Sa Magalang. Harap ng tindahan nyo. Oo. Masarap. Ay, kamusta ka pala, Bea? O, si Bea Pasyal ka pala. na dito, sabi kay Ethel nga, umuulan na, nakamotor pa naman. May klase ba? Walang klase, pupunta sana nung di ba, si Ate Esther. Siyempre, di siya, pinupunta ko siya. Ngayon, okay na si Ate Esther. Magpasyal ka na dito. Dam, pagaling ka na, no? Okay na siya. Sa Darang Bea, Hospital, sa Darang Esther. Mga pinsan ko pala sa US, no? Si Kuya Chris. Si Ate Marie Chris. okay nang nanay dyan. No, Kati, good luck sa business mo, ha? Basta tuloy-tuloy lang tayo. Bawal ang sumuko, no? Good luck. Yung mga pinsan natin, pinsan ko dito, lahat kayo, kumusta? Hindi ko naiisa yan. Marami sila. Maabot tayo ng hapon dito. No? Yung mga kapatid ni Bisis, ang gaganda. Ilalagay ko sa screen, no? Para makita nyo, may kulay lahat yung buhok. Sarap mo ito, Alin? kung buhay lang ang tatay mo, gusto mo. Oo. Thank you ulit, no? Kay Jobel. Pinakamasarap na, nakalamay sa Magalang, no? Kung gusto nyo kumain na masarap na kalamay, kay Jobel na kayo. Yung mister ko gusto ito. Oo, kalamay, tatay, no? Nasa kabilang buhay na. Okay na yan.
talaga yung gatas. So, calcium po to, no? Made from 100% gatas ng kalabaw. Dati hindi namin pinakukulo. Ngayon, pinakukulo na namin. Para mamatay yung mga bakterya, no? So, dito tayo nagsimula, no, ma? Magmula nung Noon, nagkaisip ako, ano inaalmusal natin lagi? Lahat kunda mo sa kapiyo. Yun lang, araw-araw. Kasi lang, lagyan mo ng kanin. Wala, yun lang mga port namin dati, no? So, sa awa ng Panginoon, nagsumigap kami. Ngayon naman, kung isang tuyo nakakain namin dati, ngayon kahit dalawa, kaya na namin bilhin, no? Kainin. Oh. Thank you Lord sa blessing na binibigay mo, no? Salamat, salamat. Basta may papayo ko, magtiwala lang tayo kay God, no? Kahit anong pagsubok. Sa negosyo man yan, sa pagmamahal man yan. Kuya, huwag ka mag-alala, mahal ka ni Onet, no? Si Kuya. Sino kuya? Si Kuya, anak ni Ate Marisa. Ate Marisa? Oh, Oo. ga- Mahihayin yun. sino? Si Kuya? Si kuya, pag magatid dito ng pagkain, Hmm. dali-dali, alis. Hindi man makipag-usap, nahiya. Gustong gusto niya si Anet, kaya lang yata hindi umiimik. Ang sarap ng gas ng kalabaw, ma, malinamnam. Calcium, maganda sa buto to. Sa akin. Si nanay kaya, ano, no, makikita niya, 75 years old ka na, nay, no? Oo. Malakas yung tuhod niya, bones. Kasi lagi pinapainom ko siya ng gatas ng kalabaw. Dati sure, kaya lang nagsawa kami ng tatay niya. Ito, made from 100% natural. Walang chemical, no? Pagka wala na siyang stock, yung isang bote, ano, 100 isang bote, ilang araw? Sa rep yun, no? Oo. Pag naubos, binibilang ko na to. Para lalakas yung tuhod niya. Malinamnam yung gas ng kalabaw. Sarap. Siya pungasa. Na? Siya pungasa wala pa. Baka hindi darating. Ay, darating yun. Yung oras na. Sabi ko maaga. Oo. Baka, nagbalot pa siguro ng baon ng mga anak niya ng pagkain. Nagtatrabaho. Anong trabaho? Ewan ko, hindi ko naman natanong. Pati yung apo niya. Pinagluluto ng pagkain pag umaga. Kaya hindi siya kung nakakatipag minsan. Pinagbabalot pa. So, hanggang dito na muna yung vlog namin, no? Salamat sa panonood. Ingat po kayo. Sana'y gabayan tayo ng may kapal, no? Nalan na yung ano, yung mga nasalanta, no? Ingat po kayo, ingat. Sana palagi tayong malakas at gabayan ng Panginoon at pagpalain tayong lahat. Yun ang gusto ko. Okay. Thank you. Thank you, Lord.